Tinanggap na ni Pangulo Aquino ang pagbibitiw sa tungkulin ni Presidential Communications Development and Strategic Planning Office Secretary Ricky Carandang. Epektibo ang kanyang resignation sa December 31, 2013. Si Elena Luna ang ating tagapagbalita. Nagbitiw na sa pwesto si Presidential Communications Development and Strategic Planning Office Secretary Ricky Carandang. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacerda, tinanggap ni Pangulong Aquino ang pagbibitiw ni Carandang dalawang araw na ang nakakalipas. Hanggang December 31 na lamang siya. The discussions with the President and Secretary Carandang were between themselves. Uh, One, one very certain fact was that the president thanked Ricky for his service to the country. And like any cabinet official, uh, it's a very exciting job to be part of the president's uh, official family. But as, as uh, everyone else, there comes a time where you would like to return to private sectors, as uh, so eventually all of us will. Si Undersecretary Manolo Quezon ang papalit kay Karandang bilang pinaka-senior official sa PCDSPO. Kilalang magkaibigan si Karandang at Lasherda. Titinanggi ng kadiim ang, ang dungkot sa pag-alis ng kasamahan sa communications group. I've known Ricky for more than before we entered government. So I've known him as a good friend. I know I have known him as a very competent uh, reporter when he was still in the private sector. I've known him to be a very able and a very strategic uh, thinker in government and so i it really saddens me that uh, that uh, he's leaving but his desire to return to private sector was uh, something he felt is the right time to do Sa pagalis ni si Karandang nilinaw ni Lacerda na patuloy pa rin magtutulungan ang communications group ng palasyo Wala pa kaming alam na magiging uh, pagbabago sa estruktura. that is something for for us to discuss uh, eventually kung meron man What we have right now is that the all the uh, communication uh, units are working together. You've got the PCOO, you've got the PCDSpO and you've got also the office of the Presidential Spokesperson coordinating with both offices. So um, let's just wait and see. Samantala, pormal nang ni Pangulong Aquino si John Phil Bilang Commissioner ng Bureau of Customs, kapalit nagbitiw na si Rufy Biazon. Para sa telebisyon ng Bayan, Elena Luna.